Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, we will be playing Who's Most Likely and... Ano gawin natin? Gugupitan niya ako ng hair. Sobrang taas na energy. Gugupitan niya ako ng buhok! Really, nigga? Ano ko ang ganda dito? Totoo? Hi, Ma! And without further chika-chika, let's get started. Let's get started, please. Hindi ko alam. Get game. Tatuloy mo muna ako or ipitan mo kita? Doon wala habang inipitan ka. Kasi balak ko ipitan. Huwag na natin ipitan. Oo. Game? Para lang makatong maayos. Hanggang saan? Dito. Kapag ganyan ang kita ko habal. But, buti pa siya may plano na yung saan. Tinali ko lang sa dalawang gilid. Tapos gilid. First question is, who's most likely to get arrested? Piling ko ako. Parang ako. Or ikaw. Ay, hindi ako. Ikaw na lang. Ako. Mas masakit ka sa ulo. Oo, ano siya? Mabait kasi siya. Who's most likely to act on a crush? Siya. Wala. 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 Ay, hindi ako ganun. I value myself. Kasi bago pa siya mag-act sa crush niya, nakakita na siya ng crush niya. Magpakaduga. Next question! Who's most likely to join the army? Ako kasi siya, ano ba? Weak. Weak siya, parang, Alam ko! Sabi mo weak! Sabi mo weak! Sabi mo weak! basta weak siya. Mas strong ako sa kanya. Mas soft. Ayun, mas soft siya. Pero gusto ko rin pong mag-army. who's most likely to be late to an event? Ako! Siya. Ay, hindi! Wait! Hindi! Hindi! Wait! Hindi! Hindi! Kapag event, ikaw! Hindi! Wow! Sige! Hindi ikaw. Eh, galit na siya eh. Baka anong gawin niya sa buhok ko. Zigzag to mamaya. Who's most likely to lose their phone? Ikaw. Lahat ng phone ko, kung hindi nasira, lahat na naman. At natali ko na siya. Shananana! Sorry. Comment down below kung magkamukha kami o hindi kami magkamukha. Wala, hindi. Iniisip ko talaga kung magkamukha kami o hindi. Kasi mas maganda siya. Ano ba? Stop hurting me! Ang taas! Isipin mo yung buhok mo! Dito Iba sa ko ba tenyo kasi mo! natin yung buhok para? Ito. Kapag kung ginupitan ko yun, nandito yung buhok. Ayan. Mag-bounce kaya ako. Ayan, tada. Mag-bounce kaya ako. Okay, game! Wala kami plastic. Ang next, who's most likely to question? Start a fire. Feeling ko ako. Feeling ko ako. Kasi tatanga-tanga. So talaga yun. Who's most likely to Ayos go doon. surfing? Ikaw. Takot na siya. Above, below. Below ng tali. Sa taas! Sa taas? Sa taas! Putik. Ayan. Binabaan ko ha. Huwag natin. Binabaan ko. Daw na sound effects sir. Yung may shark. Yun, drum. Dali. Ba't kaya? Wait lang na ba ito? Wala. Alam. Hindi nga matuloy tayo mag- Hala, ang iksi. Take your time. Hindi nagmamadali yung camera. Eh, hanggang dito yan. Kasi pinupush mo pababa. Oh my God. Ah, sakto. okay naman. Oh, sakto. Oh, ano?
to. Ting! Diyan, ting! Okay. Alam niyo bang noon talaga, sobrang si Stephanie na sobrang hilig niya talaga sa mahabang buhok. Hindi siya nagpapagupit ng buhok. Ako lagi, sige magupit. Yung trim ko, ganyan lang. Tapos pinapayagan naman ako ni mama. Sipin mo magkano yung bayad sa parlor para magpagupit ng buhok. Tapos ganito lang, sana ako na lang nagupit. Ako na lang din sana biniyaran. Ano eh? Who's most likely? Cheat on a test. Never ko pa nagawa yun. Mamatay man ako. Never ko pa nagawa mo. Kasi hindi ko kaya. Hindi ko kayang pagalitan ako. If you know, you know. Really? Cheat on a partner. Wala kaming partner, guys. Take a great picture. My personal photographer. Ayun, picture sa kanya. Lahat ng picting. Ting. Ang dami naman. Ang dami maglalagay. Talk in their sleep. Ikaw. Naglalakad na ako Oo, eh. naglalakad pa siya. Diyos mo, salita lang. Ano ba yan? Easy. Adapt a stray dog. Ni sobrang mahal na mahal yung mga. Para ko sa future is mag-aalaga kami ng aso. Yun yung magiging business ko. Lahat ng aso na nasa streets is aalagaan namin. Tapos bibigyan namin sila ng shelter. Pam, hanggat nakikita ko doon sa ginagawa mo. Ihilang ako dun sa bawah. Last na, who's most likely to become bald-headed? Ako. Bala ko naman magpakalto eh. Kaya isang araw Kasi hindi talaga siya nagsusuklay. Nagsusuklay lang siya pag mag-film. Yun lang Minsan yun. hindi rin. Gusto ko din pala mag-thank you kasi 102 subscribers na! Parang 102, literal na 102. Hindi ko makita kasi titi. Kasi nag-init mo na makikita. Kala ko nagka-brown ako na yung pagkagal ko. Kita mo? Ah! Most likely to give all their money to charity. Oo, mabait ako. Channel niya pag ganyan. Sorry. Pero most likely to order pizza with less than Stephanie. Pero hindi, ako order, pero order niya. No. Siya yung nagutos. Kasi hindi ako nag-order. Hindi siya marunong Takot ako. order. Most likely to have 1 million followers on social media. Shani. Yeah. Shani. Ano, kung subscribe ako, follow niya ako. Subscribe. Like, speaking of that, yung IG ko, 10, then sa screen, yung IG niya, andyan din sa screen. Bigyan na lang silang nilitaw dyan. Gusto mo na bang mag-up? Kakaba rin naman siya. Ano pantayin mo? Hindi ko nga mapantay, yun yung Kaya mo problema. yan. Parang Lalo sa- magalagay yung kumot. Hindi, harap ko muna, harap ko. Ganyan kaiksi. Ako yun. Ay, parang pantay yung harapan. No. Tapos kay ganyan. Ay, pala, ang ganda! Yung supportive mo Ay, ganun mo sa kabila, syempre. Sa kabila. Ano eh? Kulot kasi yung hair. Ganyan? Bob ka? Okay na pala to. Bagay. Saan ang ganyan, Bob? Bagay naman eh. Ate boy, ano ba yan? Ay, kala ko picture. Yung picture. Nagustuhan ko na siya ng hair. Bagay naman oh. Kasi mali yung nagawa niya. Yung sa So, guys, hindi. Okay. hindi. Bagay Oo, sa bagay. Yung sa likod. Ano mo, titingin mo likaran ng buhok mo. Pero hindi. Bagay. And, tcharan! Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine. And that will be all for this video. I hope you guys like and Subscribe. subscribe. Yes!
to my channel. And I hope I get to brighten someone's day. Bye! Oh,